May $27.38 na ako. Ngayon, i-withdraw ko na. So, ngayon, 0.007. Yan, 27.38. Yan, ito siya sa BTC, 0.007. Then, i-click ko yung withdraw. So, ngayon, para ma-withdraw mo siya, need mo ng withdrawal address, yung BTC address. Ngayon, pupunta tayo ng COINSPH. COINSPH. Then, kukunin ko yung BTC. Ito siya. BTC. Click receive. Show my BTC address. Copy wallet address. Yan, nakopy ko na siya. So, ngayon babalik tayo sa Hapo wallet. Then, ilalagay ko na siya dito. Withdrawal address. Dito mo siya ipipaste. Press to paste address. Ayan na siya. Nailagay ko na. Then, submit. May transaction fee sila na 0.001 pero mga 20 pesos lang naman yan. Ang makukuha ko ay 0.0069228. Ito kasing minimum withdrawal nila is 0.001 BTC. Pero na-over naman ako dun. 0.006 na yun sa akin. Kaya malaki na siya. Then yan, nakopy ko na. Wait, double check ko lang para sure. Make sure na tama yung wallet address. Kasi pag namali, hindi siya papasok. Then yan, click submit. Ayan na siya. Nasa withdraw history na siya. Naka-pending pa kasi. 1 to 3 days mo pa bago ma-receive yung payout mo. So, wait tayo ng 1 to 3 days. Diretso na yun sa COINSPH. Sa BTC address. May na-receive na akong email. 1:58 AM siya dumating. 0.006922279. Ito na pala yung payout ko sa Hapo wallet. Check natin siya. Nakalagay completed. Ayan siya, 0.07. Pero di ba yung amount niya is 0.0069228 kasi may bawas nga na 0.01 na 0.001 may nabawas sa pag-cash out ko. I-screenshot ko muna siya. Back na tayo sa email. Ayan siya. You just received. Punta tayo sa COINSPH.
Tingnan natin sa BTC. So, ayan na siya ngayon. Yung history niya. Medyo mahina yung signal niya. Baba ko na lang. So, ayan naman siya. Kita nyo naman. 0.006922279. Ayan siya sa peso nakalagay sa baba. Yung maliit na number. 1,359.35. Kita nyo na ba? Ayan, 1,359. Yung nasa baba niya, yung maliit na number. Ayan yung total niya sa peso. 2 days income ko lang yan. Super legit to, 100%. OMG. So, ayan na. Kitang-kita nyo naman ang proof. So, thank you for watching and also don't forget to subscribe to my channel and paki-like na rin po at paki-click nung bell sa gilid para ma-notify ka para sa pag may mga bagong legit online business, ma-notify ka. Okay? Thank you for watching. Yeah, hey, I'm so happy.